May you always find your way to higher ground. May you always keep your head held up high. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Just the sight of you when I'm at my weakest point makes a world of difference, oh, you make me strong. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Ordering a cup of love, feel it rising up and above. You will always keep my heart and soul strong. Plant your seeds and watch them grow. The light will always know where to go. You will always keep my heart and soul strong. You're the first thing in the morning and the last. Baby, you're my future and you are my past. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Ordering a cup of love, feel it rising up and above. You will always keep my heart and soul strong. Plant your seeds and watch them grow. The light will always know where to go. You will always keep my heart and soul strong. Give me all your love, oh, 'cause I want you. No one else makes me feel this way, don't know what you do. Hold my hand, could you hold my hand, look me in the eyes. You and me, yeah, that's all I need, and I'll be alright. I'll be right here. I swear that I'll stay here with you. Hold me closer. I wanna stay here with you. All that we have is each other now. I promise I won't leave your side. Be who you are and you'll be enough. If you're giving me your love, giving me your love. All that we have
share first? Mm-hmm. Huh? Mm-hmm. You gonna pick up TJ now? Yeah. Good? Yeah. 파란 하늘에 핑크빛 구름 이 손에 너에게 젖혀 I'm feeling so good 눈에 보이는 모든 게 예뻐 2:45, you're gonna pick him up, TJ? Your arm rock is shining there. Is it gonna rain when we go to Adelaide? Is it gonna rain? 어디든 좋아 지금 이대로면 멈춰도 좋아 뚜렷한 기억 처음 손잡은 그날 누구 건지 모를 promise when we'll never let go 헤어지기가 아쉬운 나날들 Oh, you're my sunny day 손 잡아 너의 주머니에 넣는 나를 바라봐 너와 함께라면 어디든 좋아 Thanks, babe. Oh, Alright. beautiful. No worries. It's good, isn't it? No worries, yeah. Yeah. Can you close the cabinet? Oh, There's oh. hand, there's tomato sauce. Put it back, please. So, Joe, come back and get charged. Yeah. I'll smack the car for him. Yeah. Good afternoon, guys. Sobrang hapon. Today is April 11. And time is 2:49 na, guys. So, maya-maya nandito na yung mga bata. Kahapon wala pala silang pasok kasi school holiday. So, after nung ng Easter, ito yung first day of school nila. After Easter. Nahiningal ako kasi naglilinis ako, guys. And then kanina si Jan humingi ng hindi sa ako mag-vlog. Kanina kasi naghingi si Jan ng lunch, mga 1:30, quarter to 2, humingi si Jan ng lunch. So, sabi ko, i-film ko na lang. So, mamaya, insert ko after kong magsalita dito. I-insert ko yung ginawa kong lunch ni Johnny Boy. And sobrang nagustuhan niya. And, ginawa ko rin yung mga bata. Mamaya, ipakita ko sa inyo. So, ang ginagawa ko, dapat hindi ako mag-vlog. Pero nga, film ko yung kinain ni Jan. So, sabi ko, i-continue ko na lang. Siguro short video lang to, guys. And, yun, naglilinis ako ng bahay. Naglalaba, may isasampay ako, tapos maglo-load ulit ako. Yung mga, nakapajama pa ako, guys, lalaban na to. Nakapajama pa ako kasi nga, yun, nabisi ako, naglilinis, and nag-empake, hindi pa rin ako tapos mag-empake. Kasi si Sak, nag-empake na siya ng damit niya. Pero i-check ko pa yung mga kinuha niya. Kasi medyo matagal pala kami, guys, sa Adelaide. Nasabi ko pa yung reason kung bakit kayo pupunta ng Adelaide. Pupunta kami ng Adelaide kasi po si Kuya at saka si Jan, magpa-fly po sila sa New South Wales kasi si Kuya po mayroon siyang golf competition sa US Kids Golf Australia. So mayroon si Kuyang larong 2 araw. So 3 days sila dyan sa New South Wales. Kaya mag-airplane sila doon. Tapos kami, since holiday nga, sa Friday, holiday ng 2 weeks yung mga bata. So, kami ng mga bata, habang si Jan nasa, busy kay Kuya, kaya mag-stay kami kila Race. Ito yata yung aming pinakamatagal na mag-stay kila Race. Siguro mga 5 days or more. Hindi ko sure. Basta, matagal kami sa Adelaide. And,
since matagal kami sa Adelaide, so tinext ko yung mga girls kasi tinanong ko sila kung anong ganap namin pag nandoon kami. And then, oh, nandito na si Kuya. Pinick up si Kuya maaga. Hiya! Okay, nandito na si Kuya. Wait lang, pagpatuloy ko yung sinasabi ko. What socks stuff? Why? Say hi! Say hi! Wait, oops. Gamit ko yung isang cam. Say You can't hi! take my sock. Oh, you got lots of socks there. Find It's gone. It's gone. Ayun si Kuya. Oh, Kuya. Cover it. No. Hi. You want some? Yeah, hang on. Si Kuya, pinikap si Kuya maaga kasi meron si Kuya. Kung maalala nyo, nabanggit ko sa inyo si Kuya nagti-training siya for Sapsasa, right? Yeah? And nakapasok ulit si Kuya. So, akala ko yun na yung last. Merong pampangatlong training. Sobrang dami kasing mga bata and madami rin na mga magagaling mag-footy. So, ngayon, nakapasok ulit si Kuya. Is this gonna be the last, Kuya? Last training? Yeah, if I do good, I'll maybe make it in. Oo. Pag nga maganda yung laro ni Kuya, baka makasama siya sa team na ilalaban sa Adelaide. Katulad kay Sak sa running. Si Sak, sure na si Sak na lalaban siya sa Adelaide. So, si Kuya sa footy. So, hopefully, sana makapasok si Kuya sa footy. So, ito yung last training nila. And then, mamaya, dapat sasama din ako sa mga bata. Tsaka kay Jan. Kasi, merong, ni Dad. May race yung horse ni Dad sa Mount. And sabi ko, hindi na lang ako sasama kasi hindi pa ako tapos maglinis ng bahay. Naglilinis ako ng bahay kasi nga medyo matagal kami mawawat. Wash your hands, Kuya, and have some. No, hang on. It's good. Daddy loves it. No, it's scrambled eggs. No, Oh, ayaw talaga ni Kuya ng scrambled eggs. I'll try. I try. But you try. Try first. Yeah. Try. Because there's ham, cheese, and bread. Hang on. Oh, yeah. Come here. Here. Ayun yung ginawa ko. Oops. Come here. Ayun na si scrambled egg. Gusto niya what? Just gonna put a little sauce on it and might taste that. What? Hindi siya fan ng scrambled egg. Gusto niya sunny side up eggs. Yun ang gusto ni Kuya. Pero si Jan nagustuhan yan. And si Sak magugustuhan to. Ha? Drink bottle. Drink bottle. Where is it? Here. This one? Wash it. Wash it. It's very much. Saan ba yung sinasabi ko, guys? So yun, tinext ko yung mga girls ko nung ganap namin, pagpunta namin doon. And sabi ko, gusto ko magpa-kilay. Ayan, gusto ko guys Okay, see you. Good luck, yeah? Do your best. Good luck. Okay. So yun nga, tinext ko yung mga girls, sabi ko anong ganap namin pag nandoon kami. And hindi pa sure kung makaka-karaoke kami. And sabi ko din, gusto ko magpakilay. Kasi medyo matagal kami doon, guys. So, gusto ko magpakilay. Gusto ko ombre. Kasi kung maalala niyo, pumunta dito si Emma. Ang ganda ng gawa ng kilay niya. Ombre yung sa kanya. So, hindi ko pa lang po anong gagawin sa akin. Pero napabook na ako ni Simply Race. Kasi si Race, meron siyang nagpa-appointment siya for retouch sa kanya kasi nagpa-microblade din si Race ilang weeks ago after namin Renmark. So sabi ko gusto ko rin kasi napag-usapan na nga namin sa Renmark yung para hindi na tayo magkilay-kilay, para ang kilay natin pantay. So ayan siya guys ngayon. Ang schedule ko pala sa Sunday guys. Sa Sunday ako magpapakilay. So, ipakita natin sa inyo ang kilay ko. Ganyan na siya since nung guys, high school ako. Hindi na yan hindi na siya tumubo. Kasi di ba nauso nun yung parang isang guhit. Ayan tuloy. Isang guhit na lang talaga siya. Hindi na siya bumalik. Ganyan. So, try natin yun. Hopefully, maging okay. And sabi ko kay Jan, magpapakilay ako. Sabi niya, ano may itsura mo no? Sabi ko, hindi ko rin alam. Kasi hindi siya sanay, di ba? So, nakita niya yung kay Emma. Sabi ko, parang ganyan. Oh, sabi niya, parang natural lang din daw. Sabi ko, oo, mag-ano lang, para hindi na ako magkilay-kilay. Kasi yun ang papatagal sa akin, guys. Pag umalis kami, kilay talaga. Tapos minsan hindi pa yung pantay. So, yun, alis kami sa Friday.
magsasampay na ako habang wala pa yung mga bata. Hindi, parating na yun. Pero magsasampay tayo and ayan yung snack nila. Si John, naubos niya yung ginawa ko eh. Ayan. So, insert ko yun mamaya kung paano ko siya ginawa. Okay? So, yan guys, nalinis ko na dyan. Kung maalala nyo, nandyan yung mga toys ni Holly. Yung iba nilagay ko sa spare room kung saan natutulog na ngayon si Holly. Doon muna namin nilagay. Kasi gagamitin na namin yung fireplace. Kasi malamig na dito guys. Fall pero sobrang malamig na. Pa-winter na talaga. Kaya yan yung ginagawa ko. So magba-vacuum ako mamaya-maya. Pero at least ayan, natanggal na lahat yung mga laruan ni Holly, diba? Ilalagay dyan mga wood. Ayan yung mga isasampay ko. And, kunin ko muna yung mga sinampay. Diba sabi ko sa inyo, walang humpay ang pagsasampay at pagtutupi dito sa amin. Halos every other day. Alam nyo ba si Holly, hindi ko lang kung nabanggit ko na sa inyo. Si Holly guys, nagra-ride na siya ng bike. Nagra-ride na siya ng bike papuntang school. Basa-basa pang konti. Basa pang konti. Isampay ko to sa ano na lang. Sa couch. Or kaya dyan sa dining. Yung iba lang naman. Kasi nga ang weather namin guys, malamig. Ngayon malamig. May araw pero malamig. Ayan, bamit oh. Basa pa. Basa pa siya. Iyahan ko na lang dito sa ano. Basa pa oh. May part na basa, may part na tuyo. Ayun. Hindi pa makikita niya. Darker dito, ito light kasi tuyo na to, ito ano, basa. Dito ko na lang isampay sa ano, sa yung iba dito sa upuan sa labas. Yung mga maninipis, ano na, okay na sila. Ito okay na to. Yun nga, si Holly, nagra-ride na siya ng bike. Nung ano pa, matagal na. Itong first nag-start nung school. Nagra-ride na siya ng bike. Siya yata yung pinakabata sa mga anak ko ha. Pinakabatang nag-ride ng bike. Kasi si kuya, hindi namin yung pinayagan na 6 years old. Hinahatid yun ni Jan. Tsaka si Sak. Pero ngayon kasi may mga kuya na siya. And pinayagan din ni Jan. Kasi nga, nandyan yung dalawang boys. Ginagabayan siya. Eto, basa pa to. Dadalhin ko to. Eto, oh. Si Mickey Mouse. Kasi, panlaban sa lamig. Panlaban sa lamig. So, may kita niyo si Holly. Nag-ride na talaga siya. Hindi ko alam kung na-vlog ko siya or sa ano lang, IG story. Oh, basa pa. Okay. Ipasok to, then ilabas yung mga isasampa. Wait lang guys. So hindi ako ay may naiwan na isa. Hindi ako magluluto kasi doon na sila sa town mag-dinner. Doon na sila magdi-dinner kasama si Pa and Auntie Men. Hindi ako nasama kasi ang dami ko pang gagawin. Magva-vacuum pa ako. Mag-i-edit pa ako. I-edit ko yung Hindi ko pa na-edit guys yung yung sa Easter. Kasi kahapon yung busy. Wala. Ngayon, makakapag-edit ako kasi hindi tayo magluluto. Hindi ako magluluto ng dinner. Makakapag-edit ako. Ito, dadalhin din to ni Sak sa Adelaide. Sinuot niya kasi to. Kailan ba? Kahapon. Sabi ko wag niya na itong isuot. Pumunta sila sa guys. Meron yung, sinasabi ko sa inyo, may ginawa sila dyan na parang hump na nagra-ride silang bike. Tapos, nagagawa sila ng trick. Anong tawag doon? Basta, napalipad nila yung gumagano. So, kahapon na doon naman sila. Kasi walang pasok kahapon. And sana brinag ko, kahit man lang yung dala ni Kuyang lunchbox, puno ng Coke. Ang dinala niyang Coke, 4.
Sabi ko, bakit 4 na Coke? Sabi niya, may utang daw siya kay, sa isa sa friend niya at saka doon sa isa pa. Sabi ko, what do you may utang? Kasi, yung pala, nagdadala rin yung mga friends nila ng ganun. So, si Kuya, meron siyang 4 na Coke para bayaran yung kanyang friends. Ang cute kasi, di ba? Parang sharing talaga sila. Kung sinong meron, magbibigay. Sana pala brinag ko yun, no? Kaya kahit man lang pinicture, para nakita nyo, ang cute. Dito lang naman, so, buti na lang makikita namin, dyan lang. Dala ulit sila ng pala kahapon. Sila na talaga. Hindi na sila mapirmi sa bahay, guys. Si Holly na lang laging naiiwan sa akin. Iba na yung ganap ng mga boys eh. Maya-maya nandito ng mga yun. Yung dalawa, si Sak tsaka si Holly. Okay pa ba? Nagre-record pa ba tayo? Tapos baka hindi naka-record, no? Gamit ko kasi yung pinakamabigat na camera. Pero pag nagbiyahe tayo, hindi ko yung dadalhin kasi bigat niyan. Pang ano ko lang talaga yan, pang Chona's Kitchen, pero ngayon ginagamit ko rin. Pag dito sa bahay, pag feel ko siya. Hindi mo nga lang siya mahawakan at hindi mo siya mahawakan na naglalakad ka kasi shaky siya. Dapat nasa tripod siya. Steady lang ba? Okay, sa Chona's Kitchen lang talaga yun. Kaso hindi pa tayo nag-film sa Chona's Kitchen. Hopefully soon. Pero, school holiday, di ba? Pero wala naman kami. Oy, chance na sana yun makapag-Chona's Kitchen, no? Kasi school holiday. Kaso wala, alis na naman tayo. Tapos ngayon na si Jan, tapos na sa work. Tapos na si Jan sa di ba? Fishing. Pero meron siyang mga schedule for charter. Pero, schedule naman yun, hindi yun everyday. Tulad ng fishing. So baka, alis na naman tayo. Hindi ko pa alam. Kasi si Jan, bigla-bigla na lang yan magyayaya. Tapos ulit, mamay ilagay ko na sa washing yung mga lalabhan. Tulad eto. Tsaka yung mga ibang natira na labahan. Para pag alis namin wala talagang labahan. Yung mga labahan lang namin ay yung mga dala namin sa Adelaide. Gusto kong malinis na yung bahay bago umalis. And before Friday, gusto kong malinis na siya before Friday. So, bukas, okay na yan. Then, sa Thursday, kasi may appointment ako, diba? Nabanggit ko sa inyo, may dental ulit ako. Papastahan ako. So, sana naririnig nyo ako kasi wala akong meron akong microphone dyan. Hindi ko man ginagamit. So, magpapa-ano rin ako, SNS kasi ang aking kuko ay nakawawa na ang kuko ko. Isa na lang ang mayroong SNS dito. Dito, 3. Tapos, yung iba putol. So, hopefully sa Thursday, tawagan ko bukas, magpapabook ako. So, yan ang aking ganap Thursday. Hi. Tingnan pa yung mga bata. Gusto ko sana makita niyo si Holly na nagbabike habang nasa labas pa tayo. Tutupian ulit. Magtutupi pa pala. Okay. Dito ko na lang ilalagay kasi bukas, pag natuyo siya, diyan ilalagay.
Dito ako guys sa labas. Sa harap ng bahay. Kasi gusto kong, 2 minutes na lang to guys. 2 minutes left na lang daw yung ating memory. Sana umabot. Nakaano ko dito, naka-squat. Inaabangan ko nga yung dalawa para makita niyo si Holly nagra-ride na siya ng bike. Hi! Ayan na siya. Ay, si Kuya Sak. Hi, baby! Hi, Baba! Oh, si Kuya Sak. Ayun siya, ang cute niya, diba? Parang ang dilim. I'm gonna go for a ride. Okay. But 12 hours to be back. What time? Because I go on shots. I don't know. Don't go because you're going somewhere. I don't know. No, I might What not go time? to shots then. What's for tea then? Oh, you're having dinner. No, I might not go to shots then. No. You have to Because I go. want to go to the jumps. No, you have to go with Daddy. Daddy said No. all of you are going because Auntie Ma's getting thing for you. What if I need to go to I don't know. No, you're going. You're going. Oh, just come back up. No. You're going. No. Yes. I can't, Mum. No, you're not Mum, leaving. I can't. Because I'm not fine. I'm just going to go for an hour. No, not for an hour. 30. I'll get a watch. I need to go toilet. Go, Baba, go. I need to go toilet. So, ito yung merienda nila. Nasaan yung ketchup? Kunin natin yung ketchup. Ito yung ketchup. Ayan, sisa. Did you wash your hands? Yeah. Okay. I know you will love that one. Because you like that kind of... Ah, you don't? No, I did. Niloloko niya na naman ang... Ano, ito. I put ham, cheese, and bread. So 2 for Holly. Save 2 for Holly? Why 2? TJ don't like it. Well, TJ don't like it. Because he doesn't like scrambled egg. You want ketchup? Baba, where are you? Wash your hands, Baba. Did you? Okay, have snack. Thanks, Kuya Sak. That's good. Oh, put it here, Papa. No, sit down there, Baba. That's good. Hop down, please. Ham and cheese and sandwich. It's And- good. And bread. It's just How like... you can make for our lunch? You want that for lunch? All right. He has a roll. No, you can have this one. Okay? More ketchup? Hello, but now. And you have to get your jumper, Holly, because you're going to the trot. And Zachary. Because we don't have dinner. I'm not cooking, Zach. But besides these, Because I know you're going. That's why I said I'm not cooking. you can't go because you have to do so many work. I know, love. No. I have to fold. The first race, 4:30. no, What? 5:45. It starts. So you can still go with your friends. That's what I said, 4:30 Okay. or 4:50, I don't know. How you gonna know the time? I'm gonna go get a watch. Alright. You want some? Drink something. Ayan. where that watch come from? Where's your watch? The blue one? That's in Dad's emerald. Mm. Oh, this is so good. Oh, nandito na. my friend. Okay, ayan na, nagnak ng friend. Yeah, nagtanong siya kung may I ring. don't need a watch. You don't need? Victory, yeah. Mama, I want banana bread. Banana bread? Okay. And meron pala ako, may ginawa, nag-film din ako kay Holly sa, hindi ko alam kung sa channel niya yun. Yeah, sa channel niya yun. Okay, don't be long. Here, the banana bread. Hindi ko pa yun, Wait. So, gumawa si Holly ng banana bread kahapon. So, ayan yung banana bread. Thanks, Mommy. You're I'm welcome. gonna probably eat all of it. I don't know. Yan, nag-film kami sa channel niya. Can I eat how much I want to eat? Grabing gutom. Yeah. I want Kaya dapat cream. lagi, Please. dapat lagi silang mayroong snack pag uwi. Kasi ganyan sila, gutom. Gutom. Lagi naman silang gutom. Kahit anong kainin nila. Cream. This is so good. Of course, because you bake it. I Yun, know. i-edit ko pa yun sa ano niya.
Kasi sabi niya, Mom, I wanna do vlog again to my channel. What's your channel? I think Holly. And si Jan kasi sinabihan din siya gawin yung banana bread, hindi yung mag-vlog. Sabi ko, vlog ko na lang siya. If he wants one. Ah, sure. Taj, you want banana bread? You want banana bread? Holly made it. Nahiya siya. He doesn't. You want? Oh, nahiya siya. Thank you, Holly. Good job, Baba. No. Mag-grade na sila ng bike. Here, get two. Oh. Ay, sisak na lang kukuha. No. Okay. No, I can have the rest. See ya. Oh, yan. Binigay niya kay Taj. Nahiya lang yun. Ayan. Thank you. Ayan si Taj. Oh, ayan yung I'll friend. ask if you want cream. No, it's all because they're riding the bike, Baba. Mom, when I'm going, Nag-delete ako ng mga ibang clips. when I'm going to dating, can we get some more bananas so I can make more of this? Yeah, you can make more banana. Or maybe banana And you muffin. do need baking powder. Yes, baking powder. Naubusan kami ng baking powder. That's why we borrowed tomatoes. Oo, humingi kami sa kapitbahay. Humingi kami ng baking powder sa kapitbahay. Kasi yun lang yung kulang. Naubusan ako na talaga. Kasi tagal-tagal ko na nga hindi nagbe-baking din. Kaya hindi ko na napansin. Wala na pala akong baking powder. So ngayon si Holly, mahilig siya mag-bake. So, abangan nyo sa Alting Solo yung mga baking niya. Right, Baba? Okay? Okay, mamaya na guys kasi kakain. Meron na lang ako ulit na My 2 minutes. second. Ha? My second. Your second. Masarap din kasi yung banana niya. Banana bread. Alright, mamaya na magtupi muna ako guys. And magva-vacuum, may mag-edit. Ang dami ko pang gagawin. Anong oras na? 4, 3:35. And Mom needs to cook for herself. Yeah, because I'm not going with you guys. So I have to cook my own food. Pero ako, na lang, easy lang. I wish I can cook your own food. Because I remember on my channel, your channel, we made fried rice and I burned myself here on the finger before. Yeah, when you were little. Because you touched the pan. I was like probably 3, 4, 5. No, I think you were 3 or 4. I think I was 4. 4, yeah. You're going now. Yeah, and then I'll wipe my leg. Okay, see ya. How's teacher one? Good. Good. Tapos nandito na sila guys. Sabi niya, naglaro raw si Kuya ng very good, pero hindi pa alam yung result. And, naligo lang si Kuya ng mabilisan kasi alis na sila. Hey, Zachary, Howie, come here! Quick! Say, bye-bye to my vlogs. Bye-bye to my vlogs. Alis na sila, kaligo na sila. Baba, where's your, socks? Where's your socks? Ayan, nakaligo na siya, oh. Can you get sauce? Oh, come on, come on. Can you get sauce? Ayan si Sak, get your jumper. Naligo na rin siya. Come on. Where you went before? With touch? Oh No. At the jump. Yeah, jumps. Yung sinabi ko sa inyo, yung kinikwento ko sa inyo, pumunta sila doon. Ang bigat ng camera. Hala, si Rumi. Mama. Careful. Ayan, si Kuya. Tapos na si Kuya maligo. And, eto, hinang ko yung ibang basa pang damit. And eto, nakapagtupi na rin ako. Parang madilim, no? It's a night. Good night. What do you mean good night? Love you. Oh. Well done, Kuya. Daddy said you play very well. Good job. Say night again. Good na. Pero hindi pa alam kung makakasabay si Kuya kasi nga, madami silang pagpipilian. Oh. Wait, Mom. No, See I'm ya. not going in the front. Okay, Mom. He's already can go to the front because you're Oh, love you, Mom. wow, it's alright. But love you. Bye. Okay, bye. Where's your jumper? Alis na sila. See ya. Mwah. Bye, ya. Doon na sila. Bye-bye. Nagluto na pala ako ng kanin. Yeah? What do you have? Fried fish. Nandito yung aking kanin. Meron pang 3 minutes. Magprito lang. May prito ako dyan na ano ba yun? Barramundi ba yun? Or naprito ng hindi siya barramundi. Snapper.
So, yun yung aking ulam. Ang bigat talaga ng ating camera. Pa-PJs pa rin ako. Mamaya, maliligo na ako. Kasi, tapos ako magtupe and nakapag-vacuum na rin ako. Okay, see you, ya. Bye. Love you. Ano lang naiwan. Maliligo na rin ako maya-maya. Iputaway ko lang yung mga nilabhang ko. Putla-putla ko dito, no? Putla ko, oh. Ang putla. Okay, mamaya na. Init ko pala yung aking fish dito sa ating air fryer. And naglagay rin akong calamari. Sabi ko, kain muna ako bago ako maliligo. Maliligo na sana ako. Pero sabi ko na, kain muna tayo ng dinner. So, yan yung dinner ko, guys. Ito na pala yung dinner natin. Ayan. Meron tayong 3 calamari. Kinagatan ko na. And yung isda and yung ating ketchup. Sausaw. And meron akong papaya. Ayan yung aking papaya. Tira ko nito si Holly kasi gustong-gusto rin to ni Holly. And yeah, kain tayo. Kain. After kong kumain, maliligo na ako. Then, mag-e-edit. Wala akong na-start na pag-e-edit kasi nga nabisi ako sa bahay. At least malinis na yung bahay. Sarap. Sarap yung calamari. Tapos, sa Thursday, may dental ako and then SNS. Bukas tawagan ko magpapabuka sa SNS. So, yun na yung vlog natin, guys. Hindi ko alam kung ano mga na-vlog natin kasi wala tayong plano mag-vlog ngayon. Pero yeah, continue ko na lang nung sinifilm ko yung paggawa ko ng lunch ni Jan. Yun na, guys, thank you. And sa Friday, alis na tayo. And bukas, pag may time ako, try kong mag-edit ng caravan vlog. Kasi yun yung late ko, guys, caravan vlogs. Then, ang next updated natin is, eto yung Friday. Sa Friday kasi alis kami. Pero hindi ko alam kung anong unang. Pero pag naka-edit ako ng caravan vlog bukas, yun ang vlog natin after nito. Okay, pero katasang pa ako. So, yun na, guys, yung vlog natin. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Bye! So, ito, maligo na talaga ako kasi gusto ko nang maligo. Feeling ko ang dumi-dumi ko. Dumi-dumi ko na. Because I think